Dok Willie po, meron tayong uh, tips para sa mga taong mainit ang ulo o misang kayo sobrang init ang ulo, uh, paano ba gagawin natin para makontrol to Una-una po, kung lagi tayong galit, ayon sa pag-aaral, pwede tayong magkasakit. Meron pang namamatay dahil sa sobrang galit. Anong mga komplikasyon? Una-una, pag galit na galit ka, yung blood pressure nyo po tataas. Kung dati ang BP nyo, 130 over 80, subukan nyo. Magalit kayo na magalit, i-check nyo yung blood pressure nyo. Tataas siya ng, ng 30 points up to 50 points. so Pwede umabot ng 180 over 100 ang blood pressure nyo. At kung mataas na mataas yung blood pressure nyo, mamamanhid yan dito, iba ang pakiramdam, nangangapala mo ka, ang labi, meron na i-stroke, pumuputok yung ugat sa utak, may namamatay. Meron din na ah, heart attack sa so sobrang galit, sumisikip ang dibdib. Meron din pumuputok yung ugat sa mata. Nakita niya, may dugo dito. Sobrang taas din ng blood pressure noon. Minsan nagalit din. Ang sobrang galit, nasabi nila, posibleng magdulot din ng ibang sakit. Hindi pa tutiya ka, pero posible mag-cause ng cancer, magpataas ng blood sugar, patihika, lumalala. Kahit sakit sa likod, sakit sa katawan, lalala. Paano? Tumitigas eh sa galit mo. Paano tayo iiwas sa galit? Maraming paraan. I Try nyo. Baka meron dito effective sa inyo. Number one, mag-exercise, magpagod. Kasi pa nag-exercise kayo, doon yung nalalabas yung energies nyo at hindi doon sa galit magpahinga ng sapat. Dapat well-rested, kompleto ang tulog. Pag kompleto ang tulog nyo, hindi kayo stress, hindi mainit ang ulo nyo. Pero subukan nyo, puyat kayo, stress kayo, mabilis pumutok talaga. Diba? Mabilis kayo magalit. So, dapat relax. Habaan din yung pasensya natin. Huwag masyadong, di ba, workaholic, perfectionist. Eh, misan, eh, lalo natin, lalo tayo magiging demanding sa ibang tao. Eh maging abala sa mga mabuting gawain, di ba? Magtumulong sa charity work, sa ibang tao, nakaka-relax din to. Libangin ang iyong sarili. Palagay natin, naramdaman mo, umiinit na ulo mo, uh, ibaling mo yung isipan mo. Makinig ka ng music, manood ka ng magandang palabas, o magbasa ka ng magazine, nakaka-relax, para ma-relax ka. Huwag din dadaanin sa alak yung galit. Mainit na ulo, ino pa ng alak. Delikado po yun. Baka mawalan kayo ng control sa sarili. Tapos, mas maganda, uh, maghintay ng ilang minuto, ilang oras, bago nyo harapin yung galit nyo. Kasi yung pag nagagalit tayo, medyo nasisira yung kuryente dun sa brains natin. Eh. Nawawala yung control natin. Nagiging emotional na lang. Kaya meron pong tinatawag na nandidilim ang paningin may nakapatay, nakasakit na ibang tao, nawawala ka kasi sa control. Paano babalik yung control? Hintay lang. Minsan, 5 minutes, 10 minutes, 1 hour, pinakamaganda, palipasin mo na isang araw, mawawala din yung galit mo. Huwag kang magde-decide habang galit na galit. Isipin mo, itong pinag-aawayan nyo, mahalaga ba? Baka after 10 years, hindi naman mahalaga. Next, pwede rin po magpatingin sa doktor kung lagi kayong galit baka may ibang problem pala, baka may high blood, sakit sa thyroid, baka may ibang sakit. At mas maganda, last tip, ipasa Diyos na lang natin. I-pray na lang natin to dasal natin para mabawasan yung galit natin. So, iwas galit para healthy po kayo. God bless.